Mga diba, pamay-may man. Init na. After, when you see that it's already golden brown. Tuslob Buwa in the house. I did my kuan. Yummy! Busog na ko. Do you love me? Hey, what's up, universe? It's me, MG Flores, and I'm here again for another vlog. But this is different because, as you can see, na ako stove diri with the kalaha. Magluto-luto ta, which is actually different from what I've been doing in my vlogs. Tsaka ba't? So, muna siya, guys. Gikan ko dumanhog ganina. Nabay lamian nga. Tuslob Buwa sa dumanhog, no? Yes, super. Shout out to kuya nga nakailag din siya nako nang kana siya if asa na ko lutoon sa barili ba daw ko yes sa barili kuya. So today magluto ko sa ako ang take out Tuslob Buwa. And yes guys, nag-take out to Tuslob Buwa sa dumanhog because it's been a while nga wa ko nakakaon dito. If you haven't seen my vlog yet sa katong Tuslob Buwa na mo sa dumanhog, here's the link right here. Check out the marvelous Tuslob Buwa of dumanhog. Wow, flex na flex kayo ang Tuslob Buwa sa dumanhog, no? Kaya baka naman ay. So without further ado, let's cook it. The ingredients. Mag-take out mo Tuslob Buwa guys, tagaan gid mo nila sa tanang ingredients, pati patis o mantika, which in fact na ako diri no, patis, mantika, suka, ang sibuyas, bombay, tamatis, ay wala tamatis, uy, nice C, baka ning C gani, tulo ka buksi ilang hatag, mantika, patis, onion, and the C. We have here the sabaw-sabawings of the brains, of the brain sauce, utok brain, and of course our main ingredient, pig's brain! 2 sets. And of course, puso. Mawagtang ba ng rice, guys. 1 set is 60 pesos. Tana siya. Usa ka set ka Tuslob Buwa, utok, and then puso. Ching! Ang anong buhato na to, guys? Chur! Ay, mantika pa rin bugo. Mga diba, pamay-may man. Dili lang nato ihurot. Pinakudagan na siya. Di ko nagdagang mantika. Painito na siya. Init na? Okay. Next is, ibutang ni ang ato ang gitawag na tuog. Kani. Wow. After, when you see that it's already golden brown, guys, mura na rin siya ka ng pang-skwelahan nga scissors, pero mungkin na siya kung gigamit sa kuan. Diri sa kitchen. Different household, different chores. Napaig na siya. Oh my God. Well, actually, I'm a paig type of person. Paig type of person. Okay, let's put this one, I guess. The brain. Okay. After, di ko hilig nga ihurot tanan sa sabaw. So, just this one. Ano nasa. Then, I'm gonna timpla it. Sure. Gamito na to ang hihatag nga patis nilang kuya. And by the way guys, himarat kay ko. So, again, I repeat. Different household, different chores, different ways to cook. Ito yung pig's brain guys. More half cook na to siya. Mag-wait na lang kung nga mo buwa siya for me to start digging it. Okay, so nagbuwa na siya guys. Uso! Lovely. Okay. So, yeah, magbarog na ko sa kong kaon dire guys. Wa ko'y kontra. Inanion din na siya pagkaon og Tuslob Buwa. Oh my God. Hinumdum ko sa mga kaagi dito sa dumanhog nga nangaon may Tuslob Buwa. So, mga friends na ko rin nga nagkakaon ng Tuslob Buwa sa dumanhog. Guys, I will eat you. I will eat for you. Magawa sa kong plato. Why plato? Kanina lang. Comment down if kinsay mag-inani sa Tuslob Buwa. Kung mga anong Tuslob Buwa nga na ay galing ng plato. Mahal.
Basta magkaon na gani. Mahilom na no? Kanang mo nga nung gamay ra siya sabaw, kaya man ako gihurot ang iyang sabaw ha. Ang uban mag-Tuslob Buwa kay kanang daghang kay sabaw, hindi man ko ganang daghang sabaw. Nya kay ako may nagluto so way magbuot. Ha, kainit. Busog na ko. Unong bara ka busog makaya. Ma, dali sa bana ko Tuslob Buwa diri. You try. Dali, dako dagang puso. Come on, vamonos. Everybody, let's go. Dili init ang puso. Hala. Init naman na. Kadagat sa inyong puso dali. Sige. Tuslob Buwa. Kalami. Kasaraon ba na? Wala diha. Di man puso may dagan na tukaan. Gusto ko dagang makaon. Pero debe si Sabo eh. Epak mapasok ka pa. Tuslob Buwa in the house. Tuslob Buwa in the house. Delicious. Ay, alam may kuan. Yummy. Mana pa Diyosa? Bangga? This is my dad, everybody. Yeah. My lovely dad. Nice food. Nice food. Excuse me. And this is my mother. Yeah. There. My mother. Di ba guwapa? A kiss for me. A kiss for you. Wala na. Pwede, pasunod ka dito. Pwede ka dito. Lami mo ito dito. Thank you sa food, Gasa. Thank you. Lami kayo. Alangan, tagsara mo po kung makaadto. Wala mo ko yung ref mag-stock. Mabata kay Yes, guys. So, everybody is busog already. My dad and my mom and Hirit, me. hirit. Ang na. Dalhan na ni mo. Yeah, so thank you so much for watching. And my mom has something to tell you. Okay, fine. Lami. Chop mo. Like, enjoy, and subscribe. Yay! Thank you. God bless. Bye-bye. Bye-bye.